Mm. Hello mga kawigil! So, yun po, yan po, Honey Bess, ano itong ating imumukbang? Nangangasim na ba kayo? Ako rin nangangasim na. At natatakam na dahil ang imumukbang natin ay ang ating paborito. Siyempre, ang mangga at pinya. Yung paborito nating lahat. Oh, may balot Balot? dyan. Kaya siyempre, maraming ano yan, yung alamang na manghang. Siyempre, assorted na ihaw-ihaw street food. So, Philippine ihaw-ihaw street food. Basta mga street food ba yan? Atok Iba't neneng iba. at saka isaw na pinito. Ayan. May intruders po tayo. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagka-pinagload niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Kaya din po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kayong makakain sa araw. Maraming salamat po, Ama. Kasama na lang sa inyong bugtong manak. Sa Kristo na kami tayo pagligtas sa amin. So yung hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Mm. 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 Crispy. Alright. Mm. Mangga mo. Ang harap. Wow. Sarap. Miss kong balot. Yan po. Mm. Uhulog na. Ano ba ito? Chicharon? Bulaklak? Bulaklak. Hindi na bulaklak po ng mabal. Ha? Sa mga nagkikrip po sa street food, labas na po kayo dyan. Marami po dyan sa Paligid. paligid po. Ito na.
Sarap. Lambot. Tapos tingin nga natin itong panang Adidas kung malambot. Matigas. Tigas pa yung ating Adidas. Hindi naman ganun katigas pero matigas siya. Try natin to pinya. Sarap din yan. Ang tamis. Naamol po ho. Ito pong pinya ay made in Silang. Silang ho ito, matatamis. Tamis po. Diba? Napakasarap. Ito, compliment po sana sa bagoong. Bagoong alamang. Amol. Sarap po, kain po. Gusto mo balat? Ay, tok na yun palagi sama. Sarap ng sabaw. Napakainit. Nagkikrep po kasi ako dito. Sarap kasi mag-crepe talaga sa mga gaya, mga street food po. Ayan. Oo. Salagyan nyo ng isang balik sa sili. Sarap. Tumata. Try na. Kuha na po kayo. Dami po yan. Ha. Sarap lalo po ito kapag doon po mismo sa ihaw at kakainin. Mainit na mainit. Sim. Si Luna po, tahimik ngayon. Si General naman po yung maingay. Naamoy yung pagkain natin. Napakatami. Patikim natin kay Rinze ito. Napakatami. Sarap na. Tikman mo ito. Para malaman mo yung pagkakaiba ng silang. Yung mga pinya sa silang. Ah, hindi hingi na po agad. Thank you po.
Hindi pa ako kasi nakakatingin yan ng ano, yung matamis na talagang, sila, sabi ko ito, matamis to. Pasensya na po sa amo, no? Street food po itong nakanan. Wish ko lang na maubos natin ito sa lalong madaling panahon. Yung balat. Sarap na ganda ng sisiw nito, hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. Ayan o, pero mangga. Grabe o. Ang lambot ng tenga. Ganito, sarap, di ba? Craving satisfied. Ito malat, malambot din. Barbecue? May barbecue dam. Ay, matiga. Wow. Tigas ng tao, no? Medyo. Tigas po. Pero pag sobrang lambot naman po, yung paa, napakasarap. Tay, barbecue to niyo sa iyo. Tenga. Tenga nila dyan, dami rin ng laman. Para parang challenge yung ginawa natin, no? Ubusin mo, ha? Yung ganyan kadami, within 15 minutes. Pero grabe, ang sarap po. Malamot yung barbecue. Gusto mo pa nitong ano, yung bulaklak? Gusto? Sige. Yung ano pa, gusto mo dyan. Bigyan mo na lang sa akin yung ayaw mo. Tsaka yung kaya mong kainin na lang. Ito kayang balat, malambot. Oo. Eh, lumamig na. Medyo tumigas yan. Kaya nata. Excuse po. Busog na. Ay, sisimulan na rin ni ate. Yan, napakasarap naman ng minubok ko. Oo, talaga. Meron akong mamayang pinya. Mm-hmm. Yan, so shout out na po tayo. Simulan natin sa mga nagbigay ng star. Siyempre si Ella Orende. Thank you so much Salamat po. At sa mga dating nagbigay ng stars, thank you rin po. So shout out po kay Paring Vince and Maring Grace sa dalawang anak nila. Ay, Ninong mo yan. Ay, hello po. Aguinaldo. Joke lang po. Hello rin po kay Ate Che, Kuya Jojo, at kay Ate Jackie. Hello po. Kay Jovelyn, Jul Haji, at mga taga Bonggao, Tawi-Tawi. Kay Lia Jeba Pascual. Kay Elda Tripa from California, USA. Wow. Hello po.
Kay Yuri Masa, hello rin po kay Asachi. Thank you so much po and pagaling daw po kayo. Magkaroon daw po kasi siya ng gana kapag pinapanood tayo. Napaparami yung kain niya po. Thank you so much So, po. wala po ko na yung street food. Sarap. Good Sailor, Marlon Uson, hello po. Kay Jessie Pastrana, Marilyn Grace Lam, Iyam. Leia Manlapat, shout out daw kay Leia Manlapat ng Hermosa, Bataan. Kay Imelda Foraque at sa 7 months niyang apo na si Rhea May. Lagi nanonood rin- yan. Ayun. Hello rin po kay Jeline Mananay. Kay Arlene Salvador, happy birthday sa June 25 at 26 Amelito. 56 years old na siya. And kay Art, 80 years old. Yeah. Hello po. Kay Clyde Evar, hello. Kay Marlon Uson. Kay Ginalen Andres, hello po. Shout out din kay Rodeline Pascual. Kay Doris Yeke Sanchez. Advance happy birthday kay Ate Maria Claudia Yeke ng Matalom Leyte galing sa kanyang sister. Yun po, shout out po kay Ingrid Grandma at kay Mami Linda. Sana all nasa Japan. Ayun, no? Oh, nakahabol din, oh. Naubos natin, oh. Siyempre, sobrang salamat sa pagkapinagalob niya ngayong araw nito. At natapos na naman po yung isang masarap na mukbang natin. At siyempre, maraming salamat din po sa inyo. At sobrang salamat natin po sa pagsama mo sa mukbang na ito. Pagamat, kailangan po namin magdala sa pagkain kasi po talagang, ano ba yan? Sabig na sabig po kami kumain itong street food po na ito. Sana po nasabayan nyo kami. Kaya mag-iingat po tayo parati at bag po yan. Yun po, napakasarap po. Sobra. Satisfied sa Hanggang sa muli pong pagkikita, kaya bigla na lang mawala.